Good morning! Dito kami ngayon sa bundok ng San Isidro, Labrador. Baba tayo. Akit pa kami. Come! James! Kaya mo yan! Ayun, tumakbo. Tumakbo natin. I love it! Tatakbo ako. Bakit ka ganyan? Bakit kayo ganyan sa akin? Sabi ko, huwag niyo akong putulin. Huwag niyo akong iwanan. Huwag niyo akong sukuan. Bye-bye. Dito ako tumakbo nun eh. Oh. Ano oras po yun? Maaga. Ay, ganito rin. Yan. Ang mga kasamaan ko. Bago ngayon. Walang fog ngayon. Sunlight ang meron ngayon. Dito sa Mount San Isidro. Yan. Yan. Hello. Yes. Video. Video to. Video. Ano masabi niyo? Guys. Ha? Nagsisisi na po. Papagulog na lang po kami. Sabi kong wag magsabi ng negative. Ay, eme lang. Eme, joke lang po. Ay, tubig mo. Okay, bye-bye. Gusto mo? Sige. Akit tayo dito sa view deck ng San Isidro, Labrador. Kasama ko si James, the giant man. At si Orly. Yan yung profile pic ko. Yung ano mo, picture mo? Ganda. Pag dito kayo, sulit yung pagod. Ganda. Timing kami ngayon, walang araw. Hindi mainit. See? Beautiful. Ikot nyo. Ito, James. Ganda. Mamog. Ito. Galing. Oh. Dito ka dito. Ganda. Oh, hirap pala oh. Doon kami nanggaling. Doon kami nanggaling. Doon ka dito. Hala. Makakita yung bahay niyo pa ba nun? Kaya lang. Oo, kung ano. Ayun yung bahay namin, oh. Palaisdaan doon. Oo. Ayun, oh. Oh, yun. Punta tayo dito. Dito sa bundok ng San Isidro, Labrador. The highest in Pangasinan. Ganda. Kasing ganda ko. Kumakain ko kami. Kasi Yun na. hindi na nila kaya. Vlogger na. Oh, si Kling. Nangihina na. Si Cyron. Kain. Ayaw mag-share ng pagkain niya. Hindi mo. Kasi nga, sardinas lang daw ulam niya. Ulam namin mo. Oo. Di masarap. Hindi masarap. Oh. Pambansang nakapagligtas ng Itlog. mga hiker. Itlog. Oh. Si Tas, sige, buksan mo. Si James, oh, humabol, oh. Paano? Pinahirapan ako nitong taong to, oh. May kanya naman. Ay, naku na lang. Pakita ko kayo dito sa view sa labas. Nung umakyat ako dito, fog ito. Pero ngayon, clearing eh. Ganda, oh. View. Maganda dito mag-camping. Puro kanito lahat. Meron ditong kubo eh. Ha? Bali, ano ngayon? Klaro. Malayo pa kami ah. Ang pupuntahan pa namin is yun. Yun, nandoon si Mama Mary. Yun pa, ganun pa kalayo. Thank you for watching. Yes, this is Mount San Isidro ng Labrador. Nagpa-fog po, nagpa-fog. Tignan nyo, oh, sa likod na nagpa-fog. Pero yung doon sa dulo, ulan na yun. Pero dito sa amin, okay pa. Ito yung hindi ko nakita nung umakyat ako dito dahil foggy. Pero ngayon, yun po ang bahay namin. Okay, thank you for watching. Bye!
Love you. Doon pa po kami pupunta. Ang layo pa nun ah. Yung parang mount na yun. Tapos dito sa kabila, yun. Layo pa nun. Bye. Let's go! Rebound! Rebound! One more time! Go! Oh! Ay, ang ganda. Ang sarap po ng hangin dito sa Mount San Isidro. Ayan po, oh, ganda ng clouds. Ganda po ng bundok. Ang ganda po. Ayan o, si James kasama ko. Hello, kaway-kaway James. Dito, very nice. Ayan po oh. Overlooking. Ganda. Saka malamig, mahangin. Beautiful po. Okay, thank you for watching. Bye! Love you! Nandito kami sa isang part ng Mount San Isidro. Ito din po yung hindi namin nakita nung last time na punta kami dito kasi foggy. Pero this time you see, oh, nag-clear po siya. Binigyan kami ng magandang clearing. At saka magandang panahon. Kaya pag umakyat po kayo dito, idasal nyo na may fog, tapos yung katamtaman lang yung araw. Papakinggan po kayo. Maniwala lang po kayo. Ano? Maganda. Talagang ang bait ni Lord. Kasi kung sobrang init po, mahirap po. Maubusan kayo ng tubig. Of course, kasama ko yung mga mababait kong mga estudyante. Ayan o. Oh. Swerte ko rin. Kasi kung di yan mababait, hindi tayo bigyan ng magandang clearing yan. So, pupunta kami. Yung viewing ng Mount Apo. Diyan kami. Ayan. Meron silang solar dito. For trial ito. Na solar. So, pababa kami sa Mount Apo. Makikita mo dito yung bundok na parang Mount Matutom or Mount na yun. Doon naman, pababa kami, Mount Apo yan. Yan talaga yung peak ng Mount Apo. Kamukha niya talaga siya. Bababa po kami. Trial! Hi! Okay. Ayan po. Ayan po yun ano. Kaya lang may fog eh. Pero kung clear yan siya, pareha talaga yan sa Mount Apo na view mo doon sa Lake Vinado. Mount Apo talaga siya. Okay? Oh. Thank you for watching. Bye! Love you!